Mapapicture daw sila. Ah, sige na. Ay, kamo lahat. Picture dali. Damo na, Noy. 1, 2, smile. Holly, smile. Isa pa. Okay. Friend. Ah. Iyan na sa tabi-tabi ko. Ayo. Alat lang, tawan ta ka. May suka ako dyan. Sublihan ko lang unay ni. Sublihan ko ang suka. Mari, nalog na. Ha? Put it here, inside. Ayan na. Di ba kagabi kasama ko siya? Siya po ang gumagawa ng masarap na tapi-tapi. Bayaran ko na to. Yung mga baon namin nandito, isa to sa baon namin. Buti no, nakaabot ka. Ayan, naghanap na siya dyan ng pang ano niya, pang sisid. Ikaw ka nagkakating? Ay, ang bakit yun, di ka mawalat, ilaktig di. Alis na tayo. Ayan yung renant natin na jeep. Di pa sila nakakapag-jeep eh. First time, Sak! First time! Atin na! Look at me, boys! Nak! Sandro! Malapit na tayo. Sa malilipot pala to. Dito tayo sa Kabulwangan. You like it, huh? Forest, no? Nice. Bigat? Come on. Baba, look. Holly. During weekend, it's full. Weekend, it's full. But Jackie said we have to go during weekdays, so it's not full. Holly, careful! Huh? It's freezing. Go, Baba. Don't jump, okay? Daddy, he's calling you, Daddy. Yeah, that's not deep. It's what they call now. Look how formal it is, Look ahead, the sea is calm, and I know we've been through a lot, but just wait. Wait for better. Sarap ng aming tabi-tabi, Anadjo. Nagdo-double dip kami kasi wala naman kaming sakit. Anadjo. Where you going? Swimming? Iba na. Bantayin. Closer niya sa'yo mo. Closer sa'yo mo. Go swimming, babe. You're so hot. No, I won't. Marita na ako si Realin. Si Realin man masukod na. Na. Sarap lang, kapit. Gumahan nyo. Mari po sinta, may pusit. Ay, ano ko minari ka ng pusit daw? Tagalog? Tagalog lang. Tagalog lang. Baka pa ba kayo? Tagalog, inaanak mo to ka na. Ganda ka dito. Nagpakal ka ko. Wala po talagang mga food ito. Oriempo. Darang-darang. Sarap. Ano ba yun yung aso ano? Mga pansi. View. So it's your fault. Hello, Shaki. I need you.
Kaya maliputan. Maliputo. Kaya? Pakwan po, pakwan. Manabe. Dito ate. Man. Umuulan na naman. Ayun na si Jan. Si Mother. Kapatid ko. Ang kanyang direktor. Ayan, gusto niya magpakuha kay Tito Jackie. Ready, go! Imotibayin si Uli! Hindi na natin kailangan ng GoPro. Wait for TJ! Go! It's the same old story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. Yan na si Mother and si Ajo. I gotta tell this Okay. to let you in. My friends say the time's running out, so take the chance. Make a move, 'cause the store won't stay Okay. open till the end. Won't you tear my world apart? Dito rin yung mga pinsan niya. Hi, Be! Where's Mommy? Nagbantay po kayo. May sakit. Bumili pala si Papang mangga, oh. Pansit. Okay, go na. Ayan, kainan na. May pizza tayo, tapos may andoks din. Tagal. Kaso wala pa. On the way pa lang si Andoks. Tagal si Marimar. Marimar. Are we going home na, Zach? Come on, the jeep is coming soon. Ayaw niya nang umuwi. Good? Excited sa pizza si Zach. Yeah, the pizza's here. Ayan na yung in-order natin na pizza. Ano yan? Yeah. Ayan, awa Ayan, yan. No, it is. Okay. Ano yan? Dairy Walay. Oh, Hawaiian. What's that? That's Hawaiian. No, that. Nice? You like that pizza? Yeah. Nice? Good? Pangatlo na yan ni Kuyang Mangga or pang-apat. Pangatlo niyang kain dyan ngayon. Kanina kumain na siya dyan. So nakailang mangga na hindi maapat. Tamis kasi. So good, yeah? Daiman. Mayroon tayong andok, liempo. Wow. Nandito si Udilik. Kumakain na naman sila. Daddy, give it to Holly, please. Masarap. Kuya, si TJ. Ni chicken tayo, roasted chicken. Late na si Uncle So, may dala siyang, ano kaya ang dala nito? Ano, Uncle? Ano yan, Uncle? Ay, si Ram, langa, iyo. Oh, si Ram, ini, langa. Bangkal. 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 Binangkal. Bangkal. Sorry, sila si Jan hindi umiinom. Sila lang yung umiinom. Oh. Okay pang pulutan? Dinulag na sa pulutan. Si Holly, ang tirador ng, ano itong liempo. Liempo. 6 o'clock na. 6:03 or 6? Yeah, 6:03. 6:06 na. Yung mga bata, andyan pa din. Maya-maya uwi na kami. And hindi nag-barbecue ngayon yung kapatid ko tsaka yung pinsan ko si Jackie.
Day off nila. Day off kasi nag-swimming tayo. And may ilaw na dito. Grabe ang content ni Sisi. Ying Bicolana. Ako, dami ayaw mo si Pulgoso. Ay, si Pulgos! Ay, si Pulgos! Oh, si Pulgoso sa Maria. Take two. Take two. Easy. Ano? Three, Ying Bicolana. Take. Garo itik-itik sa Manila Zoo. Siguro look. Uwian na. Uwian na. Uwian na. Guys, dito ngayon sa bahay and nakaligo na ang lahat. And mamaya magpapamassage ako. Tinawagan ni Kasal yung magmamassage sa akin and kay mama. And ewan ko kay Jan kung magpapamassage. Kasi kahapon nagpamassage siya. Yakapon ba yun? So yun, may pimples ako. Laki. Antok na ako. Anong oras na ba? 7:19. Sentro na pala kami guys. Mag-McDonald's daw. Ang hita yung pamasahe. Thank you, Nay. Ayan na yung kids. A float, go float. That's Tita Opel. Kay Kuya TJ, nagpa-take away siya ng double steak burger. Tapos si Sandro double cheeseburger. Ako kumukuha lang ko ng ano kay Tita kasi ayaw niya yung skin. Nag-order si John ng McFlurry for dessert. And then may take away si John. Ibibigay niya rin sa bata. 3 kids han outside? Yeah, 3 kids outside. Ha? Motorbike? Dito tayo sa fruit stand. Gusto ko rin dyan mango. Bye na pala kami. And ayan si Kuya. Kakain na. Si Sandro tulog na daw. Sabi ko, bukas na lang niya kain kasi busog naman yun. Is na ang mga pinsan nila. Yeah, okay. Ayan si Ate. Makikita po naman si Ate. Pupunta naman yan dito. 45. 10:45 na. Tapos nang minas. Ha? What's wrong with your jaw? Drink water. I want to eat. Oh, because of the water, I think. Inside it hurt. And more juice. Yeah. Ayan. Nandito na yung magmamassage. Na-massage na si Mama. Ako naman. Ang gamit kong ano, pampamassage kasi gusto ko ang amoy. Etong lotion. Okay. Good night na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night.